mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Tera with DJ Titangelo. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga tayong Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi. Magandang gabi, ma'am. Hello ma'am, ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ma'am Kat po. Ma'am Kat. Hi Kat, ilang taon ka na? 24 po. 24. Sang lupalop ka naman galing, Kat? Tondo, Manila po. Tondo, Manila. Tama ba? Yes po. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Kat, 24 from Tondo, Manila. Ano ang top secret mo? Nung bata pa ako, ma'am, hindi ko talaga makwento kahit hanggang ngayon natatakot ako. Naglakas loob lang ako ngayon. Yung step brother ko kasi, way back 2015, ma'am. Inano niya po ako. Kumbaga, minunay niya po ako. Binastos niya po ako. Tapos inihinipuan niya po ako sa lahat ng parte ng katawan ko. Yung step brother mo, hinipuan ka. Opo, ma'am. At hindi lang po siguro hinipuan yun, ma'am, kasi may time na bata pa kasi taka ako nun, ma'am. Sabi lang niya sa akin, kumbaga, normal lang daw yun. Kasi yung kababata niya rin, ginagawa din daw yun ng kababata niya sa iba niyang kapatid na babae. Habang wala po yung Hello, Kath? Yes po. Pwede bang malaman kung nasa ilang taon ka nung time na yun para hindi na ako masyado mag-compute sa pagkakataong ito? Limot ko naman pero bata pa ako noon. Grade 4 pa lang yata yan, ma'am. Hindi, grade 4 to grade 5, ma'am. Tapos, yun nga, pag umaalis yung mama ko at saka yung stepmother ko at saka yung papa ko, pag umaalis, yun po yung ginagawa niya. Ano At yung ginagawa ngayon, niya? Hinihipuan ka? Oo, ma'am. Pero tinatry niya namang parang ipasok sa ano ko. Hindi po kaya kasi natatakot ako na magsabi sa papa ko noon nung nabubuhay pa yung papa ko. Kasi baka hindi lang maniwala sa akin. Lalong-lalo na yung nanay niya. Na hanggang ngayon, friend ko naman siya sa Facebook, yung step brother ko. Wala lang akong lakas loob na sabihin na kung natatandaan niya pa yung ginawa niya sa akin. Ngayon kasi, ang ano niya, sima na siya ngayon eh. Pero, imposibleng hindi niya po yung matandaan kasi siya, binata na po siya noon eh, nung ginagawa niya sa akin yung time na yun. At ilang Siguro, taon siya noon? Nasa hustong gulang na ba? Sino po? Yung step brother mo? Opo, high school na po siya noon eh. High school na siya, pero nasa 18 Opo. years old and above. Opo. Oh. Dinala lang po kasi siya nung sa amin, sa province namin. Tapos, ako, nandun na sa province, dinala siya galing Maynila. Yun po yung ginagawa niya sa akin. Wait lang Kata. Linawin lang natin ha. Una sa lahat, gusto ko muna itanong, komportable ka bang pag-usapan to? Yes po. Okay. Pwede bang malaman kung sino lang nakakaalam nitong sikreto mong to? Yung nakakaalam lang po talaga nung pinagkwentuhan ko nito, yung ex ko. Yung ex mo? Pero wala na po. Bukod doon, kayo na lang po. Ngayon lang? Opo. Kahit sino sa mga kamag-anak mo, wala ka na pagsabihan?
Wala kasi kilala po nila yun eh. Okay. So, nung growing up, nung habang lumalaki ka, pwede bang malaman muna kung ilan kayong magkakapatid sa Ap- original na tatay mo tsaka dun sa biological mother mo? 4 po. 4. Tapos nung dumating itong si stepmother, May anak po siya, yun po yung anak niya sa una. aha. So, Pero kaming 4 na magkakapatid, ma'am, hiwalay-hiwalay. Kaya ako lang po yung lumaki sa papa ko. bali yung tatlo mong iba pang mga kapatid nandun sa nanay mo. Opo, Tapos ikaw yung natira sa tatay mo. opo. Tapos, nung nagsama na yung stepmom mo tsaka itong original na tatay mo o itong biological dad mo, kasama ng stepmom mo yung anak niya dun sa una. Opo. Iisa lang ba lalaki tong anak niya? 2 po yan sila, ma'am. 2 lalaki. Opo. Pero hindi niya po kasama nung pumunta sa bahay namin. Mhm. Isa So- lang po ang kasama niya. Okay, so talagang si father, si stepmom, si stepbrother lang kasama mo sa bahay. May iba pa ba kayong kasama sa loob ng bahay? Wala na, ma'am, kami lang po. Kayo lang. Opo. Mhm. Bunso ako, bunso din siya. So, kumusta muna yung una ninyong pagkikita o pagsasalamuha sa isa't isa? Okay naman siya, ma'am, mabait. Aha. Tapos, kumbaga, nagkakasundo kami kasi bunso nga po. Pero nagagalit siya sa akin pag tuwing na tinatawag ko yung mama niya ng mama. Kasi siya lang naman daw po yung bunso. Mhm. Nagkagalit naman kami nung time na yon. Hanggang sa nagka-close kami, tapos yun yung time na iniwanan kami ng mama niya tsaka papa ko. Umalis po yun, nakipagdiskuhan dun sa probinsya namin. Yun na po yun, yung trinay niya po akong yakapin. Tapos halik-halikan, tawakan sa lahat ng parte ng katawan. Sinubukan niya po yung talagang gawin yung parang ginagawa ng mag-asawa, pero hindi po siya nagtagumpay nun kasi wala pa naman po akong karanasan nun. Nung time na Yun po yun, pinaghahalikan ka niya, hinahawakan ka niya sa mga masaselang bahagi ng iyong katawan, was there a point na sinabi mo sa kanya na hindi ako komportable o itigil na natin to? O nagre-react ka ba na umiiyak ka? Anong nararamdaman mo nung time na yun? Hindi ako nagre-react, ma'am eh. Kumbaga parang sinasabi ko lang na hindi tama to kasi magagalit si Papa. Sabi niya, tama to. Parang inano niya po ako na tama yung ginagawa kasi nga daw po yung kapitbahay daw po namin na lalaki at saka may kapatid din babae. Ganun daw din po yung ginagawa. So akala ko normal lang po. Yun pala, nung nagkaedad na ako na pagtanto ko na mali pala yung ginagawa niya. So, nung bata-bata ka, hindi ka rin na sabihan o kumbaga hindi ka na orient ng magulang mo na ito ha, kapag umupo ka sa lap ng tito mo, hindi po pwede yon, walang dapat makahawak sa mga masaselang bahagi ng katawan mo. May ganun ka bang naalala na sinabi sa'yo ng mga magulang mo? Alam ko naman yun, ma'am, kasi nag-aaral ako. Kumbaga, natuturo naman yun sa amin, lalong-lalo sa science. Mhm. Pero kasi, ma'am, yung lakas ng loob ko na magsabi, wala talaga eh. Kasi sabi niya, pag nagsabi daw ako sa aking papa, hindi lang din ako papaniwalaan, mapapalayas lang din daw ako. Mhm. Lalo wala na daw akong nanay, ganyan. Sana daw ako pupunta, ganyan. Mhm. Kath, kasi kanina na-mention mo, 'di ba, na parang sinabi sa'yo nitong stepbrother mo na normal naman tong ginagawa na to. Kumbaga yung presentation niya dun sa ginagawa niya sa'yo, normalan. Kaya ikaw, yung Opo. thinking mo din, parang okay, kahit na tinuturo to doon sa school namin na mali yung ganun, normal pala siya. Ganun ba yung naiisip mo nung time na yon? Tapos, nandun O- din yung takot? Opo, ma'am. Mm. So, Although ngayon mm, kasi nakikita ko siya sa Facebook, friend pa rin naman kami. mhm. Parang gusto ko siyang, kasi yung trauma ko talaga. Parang gusto ko siyang sabihin na kung naalala niya pa ba yung ginagawa niya sa akin nung time na magkasama kami.
What Pero do wala you po akong mean? lakas na loob. Gusto mong kumprontahin siya tungkol dun sa ginawa niya nung bata pa kayo? Opo. At anong gusto Gusto mong ko po sabihin sa talaga. kanya? Na dahil dun ma'am, wala parang na-trauma talaga ako na nakapangasawa ako ng maaga kasi parang dilim-dilim na rin talaga po ako sa sarili ko. Paano nakaapekto yung pangyayaring yun na ginawa sa'yo ng stepbrother mo dun sa buhay mo, dun sa mga desisyong ginawa mo sa buhay mo at dun sa pag-aasawa mo? Sobrang effective po talaga, madam. Kawa ng kala ko yung nangyari sa amin, wala nang magkakagusto sa akin. Kaya nag-asawa po ako ng maaga, nagkaanak, and siya, ayun, okay lang, nakakalaya, malaya siyang gawing lahat. Pero yung naiwan niya sa akin trauma, andito pa rin. Namatay na lahat-lahat yung papa ko, hindi ko man lang nasabi sa kanya na ganun yung ginagawa ng brother ko pag wala po sila. Yun po yun, ma'am. Mhm. So ngayon, ang gusto mong gawin, kausapin siya, tanungin siya kung naaalala pa niya. Maalala niya yun, ma'am, pero siguro itatanggi niya yun. Mhm. Pero yung trauma niya kasi nandito pa rin talaga, ma'am. Ano sa palagay mo yung paraan para mawala yung bigat ng nararamdaman mo o yung sinasabi mong trauma? Ma'am, kahit man lang manghingi siya ng paumanhin na mali yung pinaano niya sa akin na tama yung ginagawa namin. Hanggang sa nadala ko po yun na pagkalaki na okay lang pala na ganito yung ginagawa. Mhm. Paano kung hindi siya manghingi ng Yun, ma'am. tawad sa'yo? Paano kung kabaligtaran yung gawin niya kapag kinausap mo siya? Ano po, ma'am? Paano kung kabaligtaran yung gawin niya kapag kinausap mo na siya? Paano kung hindi matupad yung ine-expect mo na hihingi siya ng tawad sa iyo? Wala na po akong ano dun, ma'am, basta ang ang alam naman natin, ma'am, yung karma dadating at dadating sa buhay ngayon. Lalo na yung ginawa niya sa akin. Napakasama niya doon. Hindi porket hindi niya ako totoong kapatid, dapat di niya po ako ginanon. Mhm. Ngayon, Kaya po pag nakikinig po ako sa ganito, madami pong sistema sa ganitong tumatawag sa iyo. Isa din po ako doon, ma'am. at kinuha na ng alien si Kaso, Kat. na magsabi. Kinuha na po siya ng alien. Hello, Kat. Kinuha ka na ng alien Yes po. kanina, sorry. Parang feeling ko may dumating na alien dyan sa pwesto mo tapos kinuha ka na nila. Akala ko ganun yung nangyari. Bigla na-distort yung boses mo, parang nag-iba. Tapos parang may dumating na bulalakaw, ganun yung peg. Anyway, Kath, ano yung sinasabi mo kanina bago ka mawala, mga 10 seconds ago? Nasaan na po ba tayo, ma'am? Sa topic na ano? Nasa Pasay pa rin ako, ikaw nasa Manila ka pa rin. Pinapatawa lang kita, Kath. Then sinasabi ko kanina na paano kung hindi niya gawin yung naiisip mo na sana'y gawin niya, no? And sabi mo nga, may karma naman. Sa kanya na yun, ma'am. Ang buhay kasi madali lang. Mhm. Pero sana wag siyang magkaanak ng babae kasi puro lalaki yung mga anak niya, iba-ibang mga babae. Pero sana wag siyang magkaanak ng babae. Wag na paranas yung pinaranas niya sa iba. Mhm. Mhm. Kasi po yung karma talagang naniniwala po ako dyan. Mhm. Sa buhay pa lang nangyayari sa kanya, although maganda yung trabaho niya, pero yung paiba-iba po yung nanay ng anak niya, yun na yun po. Sana wag lang po siya magkaanak ng babae. Mhm. Para hindi maranasan ng anak niya yung trauma na binigay niya po sa akin. Mhm. Masaklap, ma'am. Mhm. Wala kang lakas na loob na sabihin sa magulang mo. Gusto mo man sabihin. Pero, ewan ko. Ba't di ko nga pala nasabi?
Siyempre bata Di ka man pa, lang ako natatakot ka. Halo-halo yung nararamdaman mo, hindi mo rin alam kung paano, 'di ba? Eto Kath 'no, gusto ko lang malaman kung meron ka bang mensahe sa mga kagaya mong naiipit dun sa sitwasyon na iyon. Kasi baka meron tayong mga listener ngayon na bata-bata pa o meron pang pagkakataon para maisumbong, 'di ba, dun sa mga magulang nila yung pang-aabuso sa kanila ng malapit nilang kaanak, kapatid o stepbrother man 'yan o kung ano man sa buhay nila. Ano yung pwede mong maibigay no na wisdom o kaya na take away from your personal experience? Gusto ko lang sabihin, ma'am, lagi nila yung loob nila. Mas piliin po nilang magsabi. Kasi mas mahirap po pag nasa huli na po eh. Imbis na mapanagot yung mga gumagawa ng ganyan, wala, nakakalaya sila, malaya silang nakakalakad. Pero yung trauma, yung sakit, naiiwan pa rin. Ganun, sana mabigyan sila ng lakas ng loob na magsabi kahit kanino. Pero pag nasa sitwasyon ka kasi ng ganun, ma'am, wala. Hindi mo yung maiisip, ma'am. Yung takot. Iba na kasi, ma'am, eh. Pag nablangko ka ng isip, parang hayaan mo na lang po na lumipas yung ano. Pero lakasan nyo po yung loob nyo. Magsabi hanggat maaari, magsabi kayo. Yun lang, ma'am. Salamat, Kath, no? At sana merong mga kabisyo tayo dyan na nandun sa sitwasyon man na yun, pero huhugot ng lakas ng loob mula kay Kath. And sana wala sanang makaranas ng ganun. Yun din yun eh. Kumbaga kung sakali man may nakikinig ngayon, sana konti lang o sana wala talaga at all. Pero kung meron man, sana panghugutan niyo po ng lakas ang ating top secret caller ngayong gabing ito. And Kath, kung meron ka mang mensahe dun sa abuser mo, etong stepbrother mo, ano naman, kung nakikinig siya ngayon, bigay ka ng mensahe sa kanya. Pwede bang magmura dito, ma'am? Siyempre, wag naman. Siguro sabihin mo na lang, po mo. Ganon. Go ahead. Yun lang, ma'am. Galit ako sa kanya. Galit ako sa'yo. Sana mamatay ka na dyan sa barko. Yun lang. Hanggang ngayon yung wala. Mapagpatawad akong tao pero ngayon di kita napapatawad. Sana inisip mo yung ginawa mo sa akin. Yun lang, ma'am. At kung meron kang mensahe, Kath, doon sa 14-year-old na ikaw, o sabihin natin younger than that, yung batang Kath, anong mensahe ang ibibigay mo sa kanya? Yung dating ako, ma'am? Kung meron kang naging gabay nung panahon na yun, o kung kaya mong kausapin yung batang ikaw, anong sasabihin mo? Napakahina mo nung time na yun. Kasi yung time na to, ma'am, napaka-strong ko ngayon eh. Pero yung dating ako na bata, napakahina ko. Hinayaan kong abusuhin ako eh. Yan lang, ma'am. Kat, di mo naman kasalanan yun. Alam mo ba yun na hindi mo kasalanan yung nangyari sa'yo? Alam ko po, ma'am, pero kasalanan ko pa rin na hinayaan ko man lang yung, hindi ko man lang napagtanggol nung sarili ko. Gawin, ma'am. Alam mo kung sino may kasalanan? Yung stepbrother mo. Tsaka yung adults nung time na yun sa buhay ninyo. Opo, ma'am. Hindi mo kasalanan. Hindi mo kasalanan yun. Sana maglakbay ka sa mundong ito na hindi mo dala-dala yung guilt and yung pagsisisi sa sarili mo nang dahil di mo nasabi. Tandaan mo. Kasi
Opo. Kasi una pa ma'am, may anak na po akong babae. Mhm. Kahit kagano'n lalaki, hindi na po ako nagtitiwala. Kahit po sa ama ng anak ko, hindi ko talaga pinagkakatiwala. Kasi ang hirap. Mhm. Yung naranasan ko, hindi madali yun, ma'am. Mm. And valid Kaya 'yun. po, ma'am. Valid yung nararamdaman mo na hindi ka madaling magtiwala sa pagkakataong ito at nagkaroon ka ng anak ng bata ka pa. Meron kang anak na babae, pinoprotektahan mo siya. Valid yan. Normal na magprotekta ka kasi nanay ka eh. Tsaka ibang level ang pagpoprotekta ng nanay na naka-experience ng ganong klaseng pang-aabuso mula dun sa mga taong dapat sana pagkakatiwalaan niya. Dapat sana nagmamahal talaga sa kanya. Nalulungkot ako, Kat, na ngayon naririnig kita na magsabi ng sana sinabi mo o nagsisisi ka na para bang pakiramdam mo kasalanan mo din kasi hindi mo nasabi ng maaga. Pero tatandaan mo, Kat, nangyari na ang nangyari. Unang beses na nangyari na yun eh. Maibabalik ba natin? Hindi. Naabuso ka. At naaabuso yung mga tenga natin ngayon dahil ang ingay ng kasama mo dyan. Nasa duty ka ba, Kat? Mga kapitbahay yun, ma'am. Mga kapitbahay, nagmamarites lang ba dyan? Hindi. Kakatapos lang mag-inuman siguro, ma'am. Okay na. Pinatahimik ko na, ma'am. Pinatahimik mo na. Wag naman sana yung patahimik na na hindi na humihinga, ha? Ay, nako. Thank you, mama. Thank you Kahit din. pa paano gumaan. Salamat din, Kat. Kasi pinagkatiwalaan mo kami na makapagbahagi ka ng ganitong klaseng katinding sikreto na mahirap ibahagi basta-basta sa ibang tao. Opo, ma'am. Kahit nga po yung husband ko ngayon pagka nakikita ko kasi ma'am naghaharutan sila. Inaalis ko agad para daw akong baliw na ewan. Bakit daw ako ganun? Mhm. Sabi ko, wala lang, basta ayaw ko lang na mahawakan mo yung Mhm. anak ko. Kahit siya naman po yung tatay. Ewan, Mhm. pati kami nakapektuhan. Mhm. Wala ka bang planong sabihin yung nangyari sa'yo nung bata ka pa dito sa asawa mo? Wala akong lakas sa loob, ma'am. Mhm. Naintindihan namin kung wala kang lakas ng loob, pero palagi mo ba balang araw masasabi mo rin to? Siguro, ma'am, Mhm. Nananalangin buti nga may ako. ganito eh. Buti nga meron ano? May ganitong programa, ma'am, kahit pa paano. Ang gaan. Mhm. Salamat. Pero sana na. Opo, opo, ma'am. Salamat po. Mhm. Salamat kasi binavalidate mo kung bakit nag-e-exist yung programa na to. And salamat kasi nagtiwala ka sa amin. And gusto ko na mapabuti ka, gusto ko na umayos yung lagay mo. And kung meron man kaming magagawa dito sa Love Radio para makonekta ka doon sa tamang tao na kahit papano makakatulong para i-heal natin yung trauma mo, gusto mo ba yun? Hindi na, ma'am. Okay na po. Okay ka na? Opo, ma'am. Mhm. Walang problema. Kung okay ka na, palagay mo, nailabas mo na yung talagang bigat ng nararamdaman mo, palagay mo yung pakikipag-usap sa amin dito sa Love Radio ay sapat na para makapagsimula ka ng proseso, ng paghilom ng puso mo, ng isip mo, okay lang yun. Basta paalala namin sa'yo dito sa Love Radio, hindi mo kasalanan yung nangyari sa'yo ng bata ka pa. Kamahal-mahal ka. Deserve mong mahalin ng buo. At dapat iniingatan ka. Opo. At Salamat, ma'am. Thank you. Maraming salamat, Kath. 24 from Tondo, Manila. May gusto ka pa bang sabihin? Wala po, ma'am. Wala na po, ma'am. Magandang gabi po. Mas maganda ka pa sa gabi. God bless, Kath. Bye. Thank you po.
Pwede ba akong yumakap? Oo. Mayayakapin ako yung stepbrother ng top secret caller natin. Yayakapin ko siya ng sobrang higpit sa leeg. Di nga, totoo. Para ipadama ko lang sa kanya kung gaano talaga kasaya. Na mag-exist siya sa mundong ito, 'di ba? Charot lang, with Darot. Abusers, sexual predators, manyakis, manghihipo, rapist. Sana paagahin ni Lord, no, yung buhay niya. Hindi ko alam kung bakit kayo nag-i-exist. Nakakaasar. Bakit? Kasi puro sarili nyo lang yung iniintindi ninyo. Kinailangan nyo pang manghamak ng ibang tao para lang sa sarili nyong kagustuhan, sa sarili ninyong wants and needs. Bukod pa ron, di nyo ba naisip yung traumang ibibigay ninyo dun sa bata? At kung sakali mang bagets din kayo tapos nagawa nyo yun, nasaan yung mga magulang nyo, ha? Doon ako naaasar eh. Nasaan yung mga magulang nitong mga taong to? Noong mga panahong nangyayari lahat ng yun. Alam mo, pasalamat din tayo ngayon, may mga CCTV na eh. Imagine ninyo kung nabubuhay pa rin tayo na walang CCTV. Paano na yung mga monitoring ng anak? Paano na yung mga nasa tindahan na biglang nakukupitan? Nung panahon dati, di ba, mahal-mahal pa ng mga ganyang video camera. Pero buti ngayon, may ganyan ng teknolohiya for our advantage. Pero noon, wala, hindi na mabubura eh. Yung sakit, yung trauma, you will learn to deal with it. Araw-araw, dadaan na lang na nandun pa rin yung sakit, nandun pa rin yung traumang iniwan ng mga pangyayari mula doon sa taong yun na dapat sana ipoprotektahan ka. Pero hindi. Kaya nga, ang tanong ulit, nasaan ang mga magulang? Walang perpektong magulang, pero sana maipadama natin sa mga anak natin na tayo yung unang taong dapat nilang lapitan sa oras na may naramdaman silang hindi sila komportable. Sa totoo lang, we should be the first people, first persons na dapat lapitan ng mga bata kapag naramdaman nilang hindi sila komportable. Sinong una mong tatawagan kapag nasaktan ka, nadapa ka? May nangyari sa'yo maganda o hindi maganda? Dapat tayo yung una nilang maisip. Kasi kung hindi tayo yung una nilang maisip, may mali. Ibig sabihin, either natatakot yung bata o masyado nila tayong pinoprotektahan. Hindi ganoon. Ang mga magulang ang dapat poprotekta sa kanilang anak. Dapat komportable silang sabihin sa atin kung ano man yung dapat nilang sabihin. Orientation, briefing, education. Napakahalaga ng mga bagay na yun. Tamang guidance. Hindi dapat yan mawawala.
Kaya kung isa kang magulang kabisyo na nagpapalaki ng anak, mapalalaki yan o mapababae, kahit ano pang gender yan, you teach them kung ano man yung mga parte ng katawan nila na hindi dapat hinahawakan at hindi dapat nakikita ng mga tao sa paligid nila, kahit pagano baka close yan sa pamilya ninyo. Kahit tito pa yan, tita pa yan, kapatid pa yan, hindi. You know how to set boundaries. They should know how to set boundaries maaga pa lang. 1-year-old pa lang, 2 years old pa lang. Nang sa gayon yung trauma, hindi lumalim ng lumalim. Nang sa gayon, wala silang childhood trauma. Hindi yung bit-bit nila, yung trauma na yun hanggang sa pagtanda nila. At sana, yung mga taong nakaka-experience doon, hindi nila sisihin yung mga sarili nila. Sana merong mga tao sa paligid nila na magpa-realize na hindi nyo kasalanan yun. Hindi nila kasalanan yun. Iniisip lang nila na kasalanan nila yun. Kasi yun yung pinadama sa kanila ng mga tao sa paligid nila. Bata ka pa? At marami pang mangyayari maganda sa buhay mo. Anyway, sa mga kabisyo po namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, bukas po ulit magsama-sama tayo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi kasama ang titindig sa pinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jalo, at kasama ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!